What's up katog? So ayan guys, nagbabalik po tayo ulit sa vlog na ito. So ito guys, bali hindi po tayo gagawa ng prank, hindi din po tayo gagawa ng kung ano-anong mga kabalbalan. Bali medyo seryoso tayo ngayon guys. So ito guys is ito po yung parang tinatawag nilang pagtutulong sa kapwa. So bali ako guys is ito, estudyante lang din po ako tulad ng karamihan na gustong makapagtapos. Ngayon guys, dahil sa pandemic na nangyayari sa atin is napakaraming parang kumbaga napakarami po siyang napinsala, ganon. Maraming mga magulang o mga tao ang nawalan ng trabaho dahil sa pandemyang ito. Kaya marami pong kumakatok sa inyong mga puso dahil din po sa kanilang kahirapan na natatamo sa araw na ito o sa panahong ito. Ngayon guys, bilang isang estudyante na nais talagang tumulong is naging daan po ang pagbablog ko or itong pagbablog ko is nais ko ho sana na kumatok sa inyong mga puso tulad na lamang po ng hinihingi ng isang Good Samaritan po na sabihin na natin pong isa din po siyang guro na nais niya pong makatulong sa kanyang mga estudyante. Dahil hindi porkit guro yan is mayaman siya. Guys, maliit lang din po ang sinasahod ng mga guro. At ang masaklap pa dito is yung mga ibang guro is malalayo po yung mga lugar nila. Sakripisyo din po ang nangyayari sa kanila. Dahil na rin po sa kakulangan ng mga budget nila guys, nagagastos nila yung mga kaukulan nila. Nagagastos nila yung ibang pera nila para po sa kagamitan na ginagamit nila sa paaralan na siservisyoan nila. Ngayon guys, naantig po ako dito sa post po ng isang guro na kung saan siya po ay nag-post. Actually guys, marami na pong nagpo-post ng ganitong parang kumbaga sabihin na natin siyang kinaka-copy-paste nila. Pero dahil kinaka-copy-paste po nila, dahil gusto rin po nilang makatulong. Ngayon guys, itong pagbablog ko naman, parang ito din po yung magiging daan na kung saan talagang gagawin ko din po siya para ako ay makatulong sa pamamagitan po nito. Kung mapapanood nyo po ito guys, is napakalaking tulong po. Piso man po yan, napakalaking tulong na po yan para sa mga mag-aaral na kung saan nagtuturo po ang gurong ito. Ito guys, bilang tulong sa aking mag-aaral ng Nalshan Tumling National High School para sa ating nalalapit na pagsimula ng klase, ako po ay lumalapit sa inyo. Ating subukan kung sino ang may mga mabubuting puso na handang mag-abot ng tulong. Ito po ang sabi pa niya. At sa ibang reaksyon nyo po, marami po kayong matututunan at mapapasayang learners. So ibig sabihin, ang tinutukoy niya po doon is yung mga mag-aaral. Ngayon guys, ang sabi niya, iba't iba pong reaction. Ito po yung sa Facebook guys. Doon po sa reaction na ibibigay, may malaking tulong na po yun or may katumbas po siyang halaga. Na kung saan yung like is isang rim po ng short bond paper. Ito po ay kinakailangan ng mga guro na kung saan para po sa mga modular. Dahil may mga modular nga po, hindi naman po lahat siguro maibibigay o matutustusan ng isang guro ang pagbibigay ng mga module. Dahil syempre, dahil guro nga sila, minsan gumagastos po sila. Hindi po kasi lahat is para sa gobyerno lang. Dapat tumutulong din po yung iba. Ngayon guys, mayroon din po siyang heart. Doon sa heart is ang katumbas niya po isang box po ng ballpen. Sa mga nais po diyang tumulong guys, ilalagay ko po yung description, dyan po sa description box, yung GCash at saka yung PayMaya account. So, mula po sa inyong puso, kahit piso po yan, munti pong piso, tatanggapin po namin yan. So, ayan guys, napakalaking tulong po yan para sa mga mag-aaral po ng Nalshan Tumling dahil nga po sa pandemyang ito. Ngayon guys, mayroon din po siyang care. 10 pieces brown envelope with plastic. Doon po sa gagamitin po yan ng mga mag-aaral na kung saan ito po yung modular nga po. Next po, doon po sa haha reaction po, ito po ay isang box po ng disposable face mask. Dahil nga po face mask po ang kailangan ng mga mag-aaral o mga teacher po, ito po ay kinakailangan nila. Sana po may mag-donate po mula sa inyong puso. Ngayon guys, next po is ito pong wow. Doon sa wow naman guys is kailangan po nila ng mga
bottle na 70% alcohol. So, hindi naman kasi lahat guys is parang kumbaga nabibigyan ng sapat na sustento. Sapat na sustento. Tayo nga mismo hindi tayo lahat nabibigyan ng ayuda. What more pa kaya itong darating na pasukan, di ba? Maraming mag-aaral po ang naapektuhan po nito. Next po is yung SAD. Isang hand soap or liquid soap. Ito po guys, napakahalaga po ito para sa mga hand washing ng mga bata or mga teacher po na naninilbihan sa paaralan. Next po is itong Angry. Yung Angry guys, isang rim po ng long bond paper. Guys, ito lang po yung hinihingi po nila at sa tingin nyo naman po is marami po talaga silang kailangan. Marami po silang kailangan na dapat po nilang matustusan. Ngayon guys, dahil po nga sa pandemic na ito, marami din po silang pinagkakagastusan at gipit na gipit po ang mga tao ngayon. Bali, yung mga nakakagaan po sana or mga nakakaluwag po sana po mapanood nyo ang video na ito upang kayo po ay tumulong, magbigay tulong dahil sabi nga nila, kapag tumutulong ka, mas malaki pa po yung maibibigay sa iyong biyaya. Sana po guys, i-share blessing din po. Mag-share blessing po tayo na kung saan ipapadala nyo lang po kahit na po piso. Ang piso po natin is napakahalaga dahil ang piso or ang sentimo ay hindi mabubuo ang piso. Ngayon guys, sa piso nyo guys, napakalaking tulong na po yan para po sa mga mag-aaral ng Nalshan Tumling. Bali dyan po ako nag-graduate kaya napakamahal ko po ang alma mater kong school na yan. Bali ngayon guys, nagtitake po ako ng Bachelor of Education din po. So ayan guys, nais ko po kasing magturo din tulad ng mga guro na tinutulungan ko rin po. Sana po, bago ko po tapusin ang video na ito, sana po mapanood nyo po ito. Sana po hindi na tinatamad yung ibang panoorin to dahil simple nga lang yung video niya. Bali gusto ko po kasi sanang iparating sa inyo na ako po ay lubos na humihingi or sabihin na nating donasyon para po makatulong po sa alma mater dahil ayun lang po yung kaya ko kasi hindi naman po ako mayaman. Kung sakali mang mayaman po ako guys, ako na mismo ang magbibigay sa kanila ng pangangailangan nila. So dahil nga po gagawin ko na lang yung daan yung sarili ko, ako po yung mismong humihingi ng tulong para po matulungan ko po yung alma mater ko sa pamamagitan po ng pagpapadala po ng kahit na piso pong pera po para sa mga mag-aaral o mga teacher ng Nalshan Tumling. Ako po ay lubos na nagpapasalamat. Ako nga po pala si Johan De Vera na dati pong mag-aaral ng Nalshan Tumling National High School. Yun lamang po at maraming salamat. Sana po mag-subscribe kayo at mag-like, mag-share. At sana po i-share nyo po ang post ko na ito para po mas marami pong makanood at mas marami pong tumulong sa Nalshan Tumling National High School. Yun lamang po at maraming salamat po.